Pugi, pugi. Pugi, pugi. Oh, oh, oh. Pugi, pugi. And pugi, pugi. Good morning, guys. Sabi na, good morning. Morning. So, ay, naku. Nagselos na si Grutin. Nagselos agad. Ayun guys, coffee muna tayo. Coffee. Coffee. Ayan. Sinalang ko na ng maaga yung calderettes. Caldereta. So, ayun. Tumamit ako ng achwete. Yung may lihiya para makatas. Ayun siya. Napalambot ko na lang. Tapos, nilagyan ko na siya ng liver spread, tsaka half nito. Caldereta sauce. Half lang. Kasi nga, gusto kong dini-aim ko is yung lutong probinsya lang. Masyadong sauce. Yan. Tapos, tsaka ng churay. Kalat-kalat. Yan ako na yan. Pinrate ko itong bell pepper. Tapos, ayan. Yung potato and carrots. Tapos, maglalagay dito ng green peas. And itong sili. Ano ko lang. Lagay ko na para umanghang na. Siguradong anghang yan. Hayang ko lang muna guys. Lumambot ko tapos hanggang ma-reduce yung sauce. Ayos ka, Pogi ah. Baba! Pogi-pogi! Baba! Tuwa ka pa ah. Wiggle-wiggle pa buntot mo dyan ah. Ha, Pogi? Pogi! Finished product guys. Ayun. Tinabihan ko na yung yung si Inga tsaka si Jo. Baon nila. Yan. Yummer! Sinong gusto ko. Kunti lang yung sauce. Tapos, mga buto-buto. Sarap sipsipin. So, hello guys. Ito na naman tayo. Inaatake niya naman ang katamaran. Kasi tingnan niyo naman yung init, oh. Oh. Diba? Uy, ano yun? Try yung init. Nakakaloka. Ayan, ang aga-aga akong nag-ready. Siguro 9 AM pa lang naligo na ako. Nag-prepare na ako. Tapos ayun, nag-edit ako ng vlog. Nag-upload. Wala pala akong kilay. Naganda lang ako. Nag-cream lang muna. Kasi ayun nga, parang nakakatamad ng bongga. Ay, parang ang sarap na lang mag-stay dito sa Baler. Ano ba? Alis ba ako? Nakakaloka. Ayan, umalis na si Daddy. Sinusundo ng 6 race. Hindi ko alam. Baka mala niyo magyaya yung mag-ama na manood ng sine or whatsoever. Gusto ko rin lumamyerda. So, nakakatamad yung init. Alerts. Ang aga kong naligo para nga matuyo na to. Yung hair ko. Ay, bala na. Pag wala akong vlog, hindi ako nakaalis niyan, guys. Walang ganap.
Kaloka tong dalawa dito guys. Oh. Nag-aaway. Ito mag-asawa sa, sa jeep. Hinaano ng babae yung lalaki pag kinabangga. Colors. Ano? Ah. So, ayun guys. Natuloy din yung paglabas. Finally. So, bumili na kami ng gas. Ayan. Bumili na rin ako ng isa pang basyo na may laman. Pero may ano ka. Mayroong stock. Ayan. May reserva. So, nilipat lang dito kasi magpapatid ako sa MOA na. Para din ako mag-grab. Kasi lumabas na din naman kami. Patid na lang muna ako sa MOA. Tapos mamaya, mag-grab na lang ako pa uwi. Kasi kating-kating na yung pa ako. Ayoko sana lumabas. Pero yung oily na mukha ako, di ba pala ka nag-powder. Ayoko sana lumabas na naman. At nanonood ako nung The Good Doctor. So, yun. Kalkal ko muna ito. Ayoko ko sa paa. Ayan guys, dito ko sa MOA na. Ayan, tapos na ako magpaginis ng kuko tsaka sa paa. Kuko sa kamay tsaka sa paa. Kaso, nagugutom na ako. Lapang muna ako bago tayo punta sa Uniqlo. Nauna, ow! Aray ko! Nauna ka, ouch! Ayan na naman tayo eh. Yun o, gas na naman. Aray ko ah. Sakit ko. Tanggalin ko na nga yung ano muna yan sa liig. Nakakaloko, nakakasakit eh. Sakit kaya. Oh, ulitin niya pa. Aray ko. Ouch! Colored. Ayan. Bay ka ng bahig. Ouch! Oh, pumasok ka nga dun. Gitero ka. So, hello guys. Magandang umaga. Ano ba? Pabalik-balik ka na. Dito ka na. Tukuin ko to siguro te. Masyado. So, hello guys. Kumusta? Kumusta sa... Oh. Nang-EFSK. Ayun, hindi ko kasi siya nilabas ngayon. Tinamad ako lumabas. Ayoko. Ayoko. Kaloka ka. Good morning. Ayun, din ako nakapag-ano kahapon pala nakapag-vlog nung umalis ako. Nasa MOA ako. May dumating na package guys. Ayan, kaka-receive ko lang. Pinalalamove. So, tinanggal ko lang yung tali. And then, yeah! Galing siya sa House of Love. House of, tama ba? House of Love. Ayan. So, ayan yung Facebook nila guys. So, ano to? Ito para sa akin. Ayan. Sa amin kasi nilaan to eh. Sa akin. Tapos kay Ann. And then kay Perfecta Magdamag. So, thank you, House of Love. Ayan, ano to? Tawag dito? Parang door charm or ano yun? Basta, super. Yun nilalagay siya sa door, guys. Ayun, oh. Pinili ko talaga si Our Lady of Perpetual Help. Bagay ito sa doon sa bahay namin sa probinsya, sa mga pinto. Yung hinahang siya sa sa doorknob. Ayun. Thank you. So, ayan. Bibigay ko na lang kay Ann tsaka kay Joy kapag nagkita kami. So, thank you again, House of Love. Meron pa pala guys. Pipicture ako kasi para i-post ko sana. Ayun. Ito. Ayun, cute. Oh my gosh. Oh, para sa bahay. Thank you. Ganda. Thank you again, House of Love. Ayan guys. Screenshot nyo na lang. Sa Viber meron sila. Tapos follow nyo sila sa Instagram. Ayan, picturean ko lang. Hello guys, good morning. Good morning pa naman. Pero tanghali na. Malapit nang mag-afternoon. Anyway, yun, kakakit ko lang. At may deliver sa akin. Binili ko online.
So, ay wala akong vlog ng ilang days, guys. Super busy. Mag-vlog ako, mag-good morning ako. Tapos wala nang kasunod. So, ko na lang tinutuloy ito. So, anyway, let's check kung ano itong nasa box. As if naman, hindi ko alam, ano. Sapatos to, guys. Alam niyo naman ako pag nag-scroll sa sa Facebook, tapos may mga paninda, ayun. Ako na umorder ako pag type ko. Hello. Tingnan niyo pala yung nangyari kay Groot. Nasira siya ni Chris Pulo kagabi nung nag-map daw siya dito. Natisod siya. Napaka-clumsy talaga ng anak ko. So, ayan, ulo na lang natira kay Groot. So, baka ko na lang dito. Ayusin ko na lang siya. Kaya pa ba? Ito yung body niya eh. Pira-piraso na. So, anyway, ayun, ayusin ko na lang siya. Oo na si Tintin na nabasag. Tapos, kahapon is, ano bang ganap kahapon? Wala, nag-pull out lang kami sa bazaar. Tapos, yun, tinreat ko sa dinner yung mga staff ko, yung tatlo, si Inga, si Aiko, tapos si Jo. So, ayun, tapos 12 pasado na ata kami nakauwi, kaya late na rin kaming nagising. So, yun, and then si Daddy pumunta lang siya sa Kartima, bumili siya ng pagkain ng isda and tornilyo sa sasakyan kasi may natanggal daw dun sa nalagnuts ko. So, ayun. Don't worry guys, okay na kami. Hindi naman nagtatagal yung namin, yung tampuhan namin. Kapag gano'n na silent, wait lang. Pag silent kami sa isa't isa, is mas gusto ko yun. Para, alam mo yun, mabigyan namin ng space yung bawat isa, di ba? Mas tahimik yung yung pamumuhay ko. Charot. Di ba? Konting space is okay lang naman yung hindi kayo magkikibuan, pero wag katabi kayo sa pagtulog, yung gano'n. Okay lang naman yun. So, wala kaming problema. So, anyway, ayun ang init-init. Grabe. So, mapapansin nyo yung people ko. Kaloka. May pa ako pinipil kung kailan bukas ni Chris. Graduation. So, maaga yung graduation nila. Parang yung sa amin din. Ganun siguro pag mga Catholic school. Morning yung yung graduation. So, yun. Or, ewan ko. Kasi, di ba, minsan gabi, pahapon na yung graduation. Pero, ayun, morning sila. So, sana, lunch, saktong lunch, matapos na. Kasi ang aga, 8:30. So, yan. Daming plastic. Ayan. Color. Grabe. Yan ang bongbong. String mo lang. So, ayan. Bubuloy na ako. Ito siya, guys. 2 box ng shoes. Wish ko lang magkasya sa akin. Alam mo naman ako, mahilig ako sa shoes na pangharabas lang. Yung mga, lang ba, komportableng shoes. So, ayan. Malambot daw kasi. So, pwede siyang pang everyday, yung gano'n. Malambot nga ba? Ayun. Yan. Dalawa yung in-order ko kasi 1,980 ata yung isa. And then pag bumili ka ng pangalawa, 500 na lang. So, naka-promo. Or di ko alam kung baka lang nila yun. Marketing strategy lang nila. Pero talaga yung price nito. Mga, gano ba? Siguro mga 1,000. Ganun. Diba? Ayan. Isang red, tsaka isang khaki. Ayan, size 6 yung kinuha ko. Ayun, pupunta na naman to sa mga pamangkin ko. So, ayan, okay naman siya guys. May allowance, 36 yung size kasi na kinuha ko. Pero yung size ng pako is 35 lang. So, ayan, sakto lang. Unlike nung yung sapatos ko sa Adidas ba yun, Nike, sakto kasi 35 yung kinuha ko or size 5. So, ayun. Hindi ko siya type, kaya nakatago lang. So, ito, perfect. And, isali ko na rin yung binili ko kahapon sa H&M. So, kaya bumili kami ng socks na naman kay Daddy. Diyos ko, napakahilig nila sa medyas. Tapos, ayan. Susuot ko bukas dito sa graduation. Magtakong-takungan tayo, guys. So, last, last piece na sa H&M. Sa size na 36 din. So, buti na lang. So, ito, ang ganda-ganda. Lakas baka sexy ng guys, ng legs, ng paa. Alam niyo yun. So, ito is
1,690. So, mas mura pa yung H&M kaysa dito sa, sa sapatos na to. So, anyway, ang cute-cute niya. Ito itago ko mabuti to kasi for sure isang suot lang na naman is nakatambak na naman to. Hugasan ko nga kay auntie yung iba kong shoes para may tago ko ng maayos. Paano ba magtago ng shoes, guys, na maayos? Alam niyo yun? Kasi katagalan, di ba, nag-ano sila? Nagiging, nasisira din sila yung, ano nila, yung mga dikit-dikit nila, di ba? So, yun. Ang cute. Lakas talaga maka-sexy nito. So, i-pair ko siya sa, sa dress. So, tapos si daddy binilang ko din kasi, sasama daw siya. Gusto niya sumama, syempre. Graduation na ni Chris Polo. So, binilang ko siya ng long sleeve kasi formal attire, bawal yung t-shirt or yung maong pants. So, binilang ko din siya ng ito. Kasi wala na yung mga ganito niya. Naiwan pa namin sa Don Carlos yung ibang damit namin. So, ayun, hindi na namin nakuha. Dinonate na lang namin yung mga yung mga damit na pinang-office dati ni daddy. So, wala na, dinonate na namin yun. Kasi ang hirap kapag ka yung magkakalkal ka ulit, diba? Dadami lang yung nakatago, yung ganyan. So, ayun nung nung kasagsagan nung nabagyo yung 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 puro na naman ako yung nawawala na naman ako sa sarili ko, guys. So, anyway, basta yun, dinonate na namin. Kaya, ayun, binilang ko siya nito. Ayan, dark. And then, isang pants. Wala talaga siyang pang formal na. Since pinag-resign ko na siya sa trabaho, diba? So, wala na siya mga formal na attire. Kaya, ayun, binilang ko siya netong kaki na na pantalon din. So, ayun lang, guys. Nagwala agad dito. Kasi simula pa lang ng vlog. Ay, colors. So, ayun, palabang ko lang itong mabilis kay auntie. And then, para bukas na plancha na. So, mamayang gabi. So, that's it. And maliligo na rin ako at balita ko mawawala ng tubig dito sa Pasay. Kasi, ayun, aalis ako ng after lunch at pipikapin ko yung brushes. Yung natitira kong 1,000 pieces. So, pack-knit. Let's go na, pack-knit. Tara na. Hi! Oh, say hi. Hi na! Uy, grabe, makahigop naman ng sago yan. Nakaka... May thumbs up pa. Ano yan? Okay, Ching, okay. Okay, okay, thumbs up. Sabi nga, thumbs up nga. Thumbs up. Okay. Ay, ano? Grabe. Naiinitan ka ba sobra? Thumbs up, thumbs up. Okay, ganun, thumbs up. Wow! Galing. Ayun, thank you daw pala sa nagbigay ng kanyang damit. Grabe mo ko. Ano yan? May brain freeze ka ba? Ha? Oh, may brain freeze na ata. Uy, grabe. Wala. Dangan-dangan ba? Yan eh. Akin yan eh. May brain freeze talaga yung grabe makahigop oh. Tama na. Akin. Oh, look. Kaya nga, sumisimangot nga bigla eh. Tama na. Ay, tuto to eh. Thank you sa nagbigay ng damit niya. Ayan, di daw matanda ni Mika yung name. Sabi na, baby, thank you po. Sabi mo, thank you. Thank you. Thank you. Tingin ka rito. Uy, ka doon na. Tingin ka rito, sabi mo, thank you. Dali na. Busy kasi, guys. Sabi mo, thank you. Sabi mo muna, thank you. Thank you. Bagra tuloy. Wala, open na kay mama. Ikaw kasi. Sige, inom ka muna para hindi ka mabagrat. Dali. Inom mo ito, dali. No. No. No yan, lamig yan. Oy. Ay. Oh, galit na naman. Terno kayo. Ayun, siya nagbigay. Ay, mutang pa. Ay, sus. Ayun, thank you guys. Si Ate Dayan siya, si Lucas. Meron. Yung Mickey Mouse kila Dayan, di ba? Yun. Baka naman. Baka naman. Iparinig ka pa. Kumain na kayo? Halika na. Dito, nantay ka nga namin. Hulo. Huwag kumakain eh. Ulam. Hoy, ba't mo pinipili yan? Mimili ka. Grabe, ang dami naman natin box dito. Tingnan nyo, wala na kaming daanan. Oh, diba? Puro box. Ito kahapon lang dineliver to eh. So, mga
Dio pa rin. Kadami ba? Full stock kasi. Summer promo. Ano yan, Inang Reyna? Ayan, super. Iba na naman trip ngayon ni Lucas eh. Dali, ikaw din, dali. Naku, iinggitin ni Tito sa ano. Ikaw din, sige nga. Wow! Oh, dali. Wow! Oh, ito sige. Mababa. Mababa. Oh, wow! Yay! Mga trip niya, no? Mga trip niya, no? Si Superman na naman ang trip niya. Lagi nakakapa, eh, no? Ayan, guys. Hello. Adi pre. Hindi, yung pinalitan yan. Yung 4. Oh, hello! Ayan, ang aking mga bodyguard ngayon. Char. Si Atan, tsaka si Japong. Yung Pakainit! Ano yung pawis nila, tuloy mga sebo-sebo eh. So, ayan guys, na-pick up na namin yung AC brushes. Ayan na siya, yung sa dulo. Tapos ito mga, ano yan, RMK deodorant. Kumanan sa woodpecker. Dito boy. Yan, woodpecker. Diretso kaming Bascom. Bascom ba yung Bascom? So, dun sa distributor ko, Pagkaraan ng deliver ko natin yan. Kasama yung AC brushes niya. Nightingale. Ganda ng mga ano dito street. No? Mockingbird, Nightingale. Ano pa yung kanina? Woodpecker. Pagkaraan ng 700 metro. SM Farview. Sa Mindanao Avenue East. Okay po, noted. SM Masinag. Ay, may mga ano na pala dito. Masasakyan na papunta kila Joy. Ano? Ano na siya eh. Tawag ito. Probinsya na eh. Ang layo eh, no? Para kaming dumaan sa ano, guys? Sa expressway. Ang haba nung... Ano ba? Basta! Para kaming nag-North Luzon Expressway. Basta ka naman. Yung sasalita. Pupogi ah. Shy type. Ayan, si Tonyo yung dala-dala namin. Medyo marami-rami yan. Tonyong Kalawang. Grabe show! Nakaganyan mo si Tonyo. Si Tonyo tong ano, H1 natin. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa sa Mindanao Avenue East. 300 meters ba? Parang gusto ko mag-ano. May drive-thru ba dyan? Wala. Grabe init. Sarap lumaklak ng ano, Zago. Kaya pauwi na kami. Sana di maabutan ng traffic. Kaso sa Quiapo na, baka malamang abutan na tayo. Biyernes eh. Ay, unga pala. Mag-edsa na lang kaya tayo, boy. Ikaw? Oo. Ano pala ngayon? Friday pala ngayon. Quiapo day pa. Sige, mag-edsa tayo. Kahit gapang lang. Ito na si Atan. Lumipat na doon. Gusto ka naman dyan? Nakahubad na tate. Nainitan ka na ba? Ayun, lumipat na siya doon kasi wala na yung mga boxes. Konting ano lang. AC brush na lang nandyan. Bakit dalawa? Yung ano dito na? Itong isa ano kaya to? May mga ginagawa eh. MRT? LRT? Papuntang ano, Cavite. Grabe. Di ba meron nun? Sa ano yun? Baklaran ng doktor. Ayaw nga pala. Sorry. MRT yan. MRT. St. Peter Parish. Traffic na nga. Dagdagan pa na itong mga matitigas ang ulo kasi. Yan. Mga herks. Nabot na kami ng ano guys.
Alas 5 na. Alas 6 na ba? Sa isla kayo. Alas 6 na. Ayan, tatlo sila. Bangas si taxi. Adventure taxi, tsaka Fortuner. Ay, yung sinusundan natin kanina, oh. Oo. Diba? Agoy. Sabi mo na! Sabi mo na! Oh no! Mga ngulngog. Ew! Ew! Yuck! O, sabi mo kay Tito. Tito, open, please. Naku, tulog si Tito. Pagod sa pagdadrive. Ay, no! No, Tito, bad, oh. Inaway si ate, oh. Oh. Eh. Yung anak mo, tawan-tawa manakit, eh, no? Tuwan-tuwa manakit, eh. Hop! Ala, lagot. Ala, lalaban talaga. Oh, ala, lagot. Pinapagalitan ka na ni ate, oh. Sino din? Ako? Bad ako? Ha? Bad ako? Hoy. Ayun, ito na yung mga boxes, guys. Grabe. Dadagdagan pa. Mga AC brush. Ayun. Nako! Lagot! Hindi yan pwedeng apakan, ate. Maglagay kami. 100 sa ano. Ow! Bigyan mo na. Yes. Ikaw nagtagas at mga sahod, eh. Yes, sahod. Sahod nila. Yes. Ayun. Dali na at magsashabu-shabu tayo. Yay!